So ayan, good morning mga ka-alright. Isang magandang umaga at palang araw sa ating lahat. So ito lang papagawa ko kay Kuya Arnel. Itong ano po, palagyan ko ng karang itong CR para pag natapos ni Kuya mabubungan. Saan mag-aaral natin na? Doon? Ayan doon, nadala. Yan para mabubungan din to siya pag natapos si Kuya doon. Ayan mga ka-alright. Lalagyan ko rin ng karang. Ayan yung awang na yan. Palitada na lang yan. Na? Hindi na nabagaw. Kunti na lang? Maghapon, nabibig na sila. Amo. Ay, siguro nilagpuputol ng kawayan, panlagay doon sa CR. Pamakuan ng ano, yung salawag. Yan, pagbubungan ng anahaw sa CR. Alright. Ayan, continue si Kuya Arnel sa paggawa ng yung kawayan na pang salawag. Para pag natapos ni Kuya bubungan dito sa kabahayan, ay mabubungan din ni Kuya. Patira ko na rin yan. Arnel, paggawa ng sa CR.
karang sa CR para madamay ng bubungan niya. Oh, tatanggalin naman eh. Tatanggalin na lang muna. Right, maraming salamat po kay Kuya Obet na pinabigay na 3K padagdag dito sa bahay kubo ni Kuya Gacho. Yan, maraming salamat po, no. So, di ko pa alam kung ano yung siguro pampatis ko ng kukulamber sa bukas. Ayan, para sa magiging suliras at magiging kakabitan ng pandingding na plywood. Kaya yun muna ang doon ko ilain yung 3,000 ni Kuya Obet. Yan, maraming salamat po muli Kuya Obet at to your family. Yan. Yung karang dito sa CR. Yo. Hindi pa tayo ito doon. Papo. Ayan si Cornel. Ayan, nilagyan na ng pangatlo. So, kawayan na lang yung Ayan. Diskarte ni Cornel. Ayan. Yan po yung unique na unique. Ano tuwid na kaya yan? Clean na yan. CR lang yan eh. Ang malaga dyan, may bubong. Di naman Marte ang titira. Ano di? Amoy. May nakahanda na rin si Cornel pang lagay ng salawag. Uragon. Ano Cornel, puputulin natin itong kahoy muna bago bubungan. O, isa nga.
Kaya pag nalis ko po itong mga kahoy na to, diyan po ako gagawa ng kulungan ng manok dito sa likod. So may ano naman oh, kaunting dingding na lang yan. Ayan, mga kawayan. Hindi ko po gagawin kulungan yung silong para di mabaho sa loob. Amo, sakto. Patay na. Ganyan mo konti. Hop. Magkakabit na si Kuya Arnel lang sa lawag. Talian ng ano, ng bulos. Ano, umakyat na si Kuya Arnel. Amo, Kuya Arnel. Kuya Arnel lang sa kalam. Amo ay.
Ayan, continue si Arnel dito paglagay ng salawag. Amo! Malaglagan ka dyan, babe. Si Cornel nagkayas uli ng kawayan, kinulang yung pansalawag doon sa ano, sa babong ng CR. Ayan naman, natapos na ni Cornel yung ano, salawag. Bago nagagata kasi, gusto ko talaga, balasahan ang gata. Ayan o. Kaya saan ka na yan, papunta dyan? Yung hawak mo na yan.
Diba? Ah. Amo ay. Kalamintas? Ay, makakasira kasi ng bubong yan. Kaya patanggal natin. Amo. Pag natuyo yan, panggatong yan. Natuyo. Dag, lumusot. Amo. Tibay ng bubong. Oh. Dag. So, diba? Hindi na sagabal yan. Amoy. Alright. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta. So, at lalo sa hindi pag-skip ng ads. Ayan, at patuloy tayong nagkakaroon ng revenue dahil po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Maraming salamat po. Napakalaking tulong po niya sa amin. Ayan, at hanggang dyan lang po ating vlog sa paggawa ni Kuya Arnel dyan sa ano ng CR.
Muli maraming salamat po. And maraming salamat po Kuyang Obet sa dinagdag mong pang materialize. Yan. At siyempre maraming salamat kay Kuya Ramil Manguni at kay Kuya Beer Plugs. Yan. At maraming salamat sa all sponsor po. And I love you all.